At ang daragang magayon? Ay gagi pare, top of the food chain pare. Tara kape! Tara kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi pare, we're not your ordinary DJs. Tara kape! Tara kape! Gagi pare, feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Ano ang paborito mong kainin kapag naghihintay ka ng bus sa terminal? Uy gagi pare, legit yan. Mani. Ay. Oo, gusto kong kumakain ng dry na mani. Ay. Yung may asin-asin pa. Tapos gusto ko yung maning maliliit Oh. Di ba may mga ganun, may malaking mani, may Awa. maliit na mani, merong mani na may balot. Ayan. Pero regardless, gusto ko maliit na mani at hindi yung mani ng katabi ko. Oo. Ay, naku, sabi ko na nga ba talaga Oo. sasabihin mo mahilig ka sa mani. Ikaw ba? Ano ba ang hilig mong kainin? Sa'yo mani. Oo. Sa akin hotdog. Ay, wow. Oo, tapos gusto ko yung may maputing mayonnaise sa ibabaw. Yung ang kapal-kapal nung mayo, no? Totoo. Oo, Wow. tapos ayoko nang kinakagat yan eh. Ano dapat? Kailangan diretso. Ano ka ba? Aswang ka ba? Hindi, yung di ba yung iba parang gusto nila yung inangatan, yung sinislice ng Slice. maliliit. Oo. Ako gusto ko medyo mahahaba. Yung pagkakaslice? Oo, para malasap mo Ay, oo. talaga. Uy, pero gagi, parang ingat ka, baka ma-choke ka. Hindi, sanay naman ako. Kaya ka inuubo eh. Ay, nako, sure kami kabisyo, ikaw din nakaka-relate dito na may naiisip kang mga experiences kapag nasa terminal tayo. Yan, legit yan. Kaya eto na kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang sunod na dalawang mga ganap sa Terminal! Tara kape! Tara kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga Bentahan ng pasalubong. Gagi pare, ang init bro. So tagal naman ng bus. Kanina pa tayo waiting here sa terminal. I'm so pagod na. Ay bro, tigilan mo ako sa konyo-konyo mo Pipilipitin ko yung dila mo Ayan ka na naman Malapit na dumating yung bus. Kuya, mga pogi. Bili na po kayo ng yema, pampasalubong niyo po. Ay naku miss, hindi kami mahilig sa yema. Ay, iba na lang po. Meron po ako ditong mani. Pambaon nyo at pampasalubong na rin. Anong gusto nyong mani? Miss, hindi, busog kami. Next time na lang. Busog? Ay, eto, may green tea ako dito, kuya. Pampatunaw ng kinain nyo. Mura lang, tapos may bundle na to. May bundle na din ako. O, tsaka maganda ang green tea na to kasi may gluta na din. Oo, pampaputi. Tingnan mo. Hindi miss, hindi. Sa iba na lang. Malapit na rin kaming umalis Miss, bakit ka umiyak? Paano in-offer ko lahat tapos wala ka naman pinili? Ganyan naman kayo. Siya. Tigil na, bibili na ako. Magkano ba yung mani mo? Ayan, mura lang yan. Ito. Samahan nyo na rin ng Rejuve set. Ito, para habang nagre-rejuve at nag-skincare ka, nagmamani ka. Ito. Ay. Ayun. Oy, gagi pare, aminin natin to. Lagi tayong nabubudol ng mga bentahan ng pasalubong sa bus or sa terminal. Totoo, kaya ako, Konyo Bicolano, kapag may naglalako, hindi ako tumitingin sa mata. Bakit? Kasi kapag natitingin ako sa mata, naawa ako Ang naiisip ko ay meron tong pinapakain ng mga anak, pinapaaral. May binubuhay na pamilya. Totoo, oo. Tapos mapapansin mo rin sa kanila nagpapaawa rin yung mga mata talaga nila. Oo talaga. Tsaka Alam grabe nila yung yan. marketing strategy nila. Oo. Uy, gagi pare, one time din meron din dyan sa mga terminal kung saan number 1 ang Love Radio Manila. Ay, I love Oo, it. dito sa Metro, meron dyan mga pa-free taste. Oh. Ingat kayo sa mga free taste. Oh. Kasi after mo na free taste, kukonsensyahin ka, ang dami mo sir nakain. Oo. Oo nga. Tsaka isa pang napansin ko dyan sa mga free taste Napansin ko kasi nasa Laguna ata ako noon. Buko pie, di ba yun yung dyan? Yung sikat dyan. Yung free taste, ang sarap ng buko pie. Talagang pangmalakasan. Oo, so dinamihan kayong bili. Oo. Pag uwi, lasang paste. Iba? Lasang harina lang. Oo, iba. No? Ang dami talagang mga strategy sa mga terminal. Totoo, marunong na rin talaga Legit sila. yan. Ay, nako. Anyway, that's number 1 pa lang po naman tayo sa last but not the least. Number 2. Pangadwa. Ito ang mga Ay. yung totoo. Ito ang mga pangmalakasang pila. Kuya! Kanina pa kami
pila dito! Hindi pa ba darating yung boss? Oo nga, kuya. Ang tagal na naming nakapila eh. Kakainis. Nga. Kuya, excuse me. Okay lang ba? Bibili ako ng makakain ko. Kanina pa kasi ako nagugutom. Pero hindi ako makaalis dito sa pila. Pabantay naman ako dito. Okay lang. Naku, miss. Kawawa ka naman. Ito, may extra pa ako ditong sandwich. Sa'yo na lang sandwich ko. Ay, wow. Napakabait mo naman. Salamat, kuya. Walang anuman. Ay, ano tong sandwich mo? Chicken sandwich. Ay, gano'n? Oh. Hindi ko to favorite. Mas okay sana kung tuna sandwich. Parang kulang sa mayo. Ay. Ba't gano'n? Puro gulay naman to. Tapos ang lamig na rin ng tinapay. Ay. May tubig ka ba dyan? Oo, eto. Ay, ano ba yan? Hindi malamig. Hindi distilled. Miss, ang arte mo ha. Ikaw na nga itong tinutulungan eh. Dami mong ebas. Naubos mo na nga eh. Sorry, kuya. Ayan. Uy, mga pangmalakasang pila. Legit to, lalo na nabanggit mo kanina na malapit na yung undas. Malapit na yung undas. So talagang pila na naman to. Mahirap kasi kapag umalis ka sa pila, maagawan ka. Totoo. Tsaka sama mo pa dyan na lugi ka kapag yung gallbladder mo. Yung naiihi ka madalas. Oo, lagi kang ihiin. Ay, nako. Kaya sa mga nakapila ngayon sa mga terminal dyan, ingat-ingat kayo at make sure na busog din kayo. Totoo. O siya, kabisyo, kung di mo nabunan ang usapan namin ito at may gusto ka pang idagdag dito, ayan, i-message mo kami, hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials mga broskis at Konyo Bicolano. O eto, meron kaming pa-advance ng pamasahe sa undas. Ibibigay namin sa iyo Tuto, scan, hanep sa premyuhan. Tuto, scan, saya ng samahan sa Love Radio Fan Scan. The Super Scan for Super Fans. Fan Scan. Ayan, hanapin nyo na ang ating mga fan scan, ang ating mga QR code sa inyong mga bus, mga tricycle, mga taxi, sa ilalim ng kama mo, nandyan lang yan. At simpleng-simple, scan mo lang yan at sagutin lang ang aming tanong. Eto kabisyo, ang tanong namin simple lang. Kasi kanina mali yung tanong. Paulit-ulit yung simple lang. Oo. Mali yung tanong. Ito, legit na tanong na to. Kabisyo sa entertainment, anong genre ang tawag sa nakakatakot na pelikula? Is it letter A, comedy? Letter B, rom-com? Letter C, sci-fi? Or letter D, horror? Yan, scan mo na yung kabisyo at manalo ng tumataginting na 500 pesos! At mamaya sa huling oras ng aming programa, isa-shoutout namin kung ikaw na nga ang sinuwerte! At speaking of sinuwerte, eto feeling ko hindi lang tayo bastang sinuwerte. Oo naman. Diba? Kasi pinaghirapan natin to. Legit yan. At gusto nating magpasalamat sa ating mga kabisyo dahil tayo ay number 1! Number 1 sa mga sasakyan, sa mga terminal, sa kung saan. As of September last year. Wow, maraming salamat kabisyo dahil simula nung Setyembre hanggang ngayon, tuloy-tuloy kaming number 1 sa lahat ng mga sasakyan dyan. Yan! Celebrate talaga yun! Come on! Yeah! Celebrate now! Sayang maging number 1. O siya kabisyo, makakasama nyo pa kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits sa buhay-buhay. At ang susunod nating kanta, bilang terminal tayo at number 1 nga tayo sa mga terminal. Yun. Ano bang ginagawa dyan? Syempre. Sumasakay. Diba? Alangan sinasakyan. Pwede rin. Pwede. Siya kabisyo, muli this is your pinakamagandang probinsya na DJ Robin Shena. Your Uragong Broski, like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yun sa Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good, ay gagi pare. Wow! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shena.